Kanindot rin sa lida, oy pong rebelya, gubat, nindutan, kinabuhis pa na wala si mama. Pagkawa ako usa, sa lida. Nagalilakas mama. Ako na usalin, ako ba ko computer. Ayan, kayo kinabuhi. Bahala ng mga plato niya. Ay, basta. Pagkala ako computer, nindot kayo ni Rida. Ay, kapuya, ay, haya ko naman. Sige rin ako computer. Nindot tayo. Sus, diba ako, karapot ang abot. Sus, Wala, di naman. gason diri, ganasok. Uy, ang mga gason. Ano ta? Ulti ka lang si computer na. Nindot kayo. Uy! Saligaw, bumabiryaw si... Uy! Ma! Hinahi ko na, waka dungog na ko. Nanatay ka, O, ma! ganyan ako na, buto ka kabantay na ako gason diya ganasok. Wow, kamantay, Oo, ma! pagkikikaligo, kaligo ito ka. Ligaw na ka, ma! Ligo ito. Ligaw ko! Sige lang ito, Asa man yung computer. asa dito ba tumato sa Jollibee? Basta, sige na, kaligo na. Bigyan, maligo na ko, ma! Maligo na ko. Ligo na. Ligo ko! Ay, maglakaming mama! Maglakaming mama! Maligo ko! Maligo ko! Ay, maligo ko! Ah! Way agas ang gripo! Maligo ko! Way agas ang gripo! Way agas ang gripo! Wala ako pagaligo! Way agas, ma! Way agas ang gripo, ma! Way agas, ma! Ma! Oh, Tawag saan, mati ka, saan? ma! Na, may tubig sa siyar! Ma, usaw na ko pagkaligo! Na, may tubig sa siyar! Ano sabi ito? Uy, tubig sa CR na to. May tubig sa siyar! Ma, usaw na pagkaligo na ko papaligo! Ano mo lagi may agas? Namauna akong Maligo ko. giingon mo. Maligo. Paminaw sa, paminaw. Maligo ko, way! Mauna akong giingon ni Okay, tawagin yung PWD na! Kanya, ay sa, kanya ang giingon ni mo. Ini nga buntag sa'yo, wala dyan ka maligo, wala ka magunog. Kasi kira ka computer diha. Yung karon sa lang manawang sa'yo ka, sa may itong bato na niron. Mulapon mo ka ta. Tawagin yung PWD mo! Tawagin! Bisan pagtawag na ito yung municipality, o kulay agas, o kita may mga na. Kaya ganyan, huwag ka manawag. Atong mga silingan ay tubig. O atong kusina na may agas, o sa siyara ay wala tubig. May tubig Yung na! kang double check nga, kuhan. May tubig na! Kaligo na kayo! Way leaking, way leaking. Way leaking na! Ganahan, hindi ka maligo. Maligo ko! Maligo ko! Ano nang MCWD? Ano na? Ayaw na! Barog-barog isig ko niya. Isig ko. Ganahan ka maligo. Maligo. Kanay kaligo. Ayaw ma! Maligo. Ay! Kanindot yun kayo! Giplay. Delete sabi. Delete ito kayo. Gan 1 2 3 roll. Maligo ko! Hindi kayo maligo ko! Maligo ko! Maligo ko! Uy, ma! May tubig! Dire siyar! Yo.